discussion of the digestive system. So we learned what is the pathway of food from the very start until the very end. We also learned the different organs that we can encounter in the digestive system. And then in application, we learned what are the different or common diseases and disorders that we experience in the digestive system. And then, syempre, we also learned what are common ways to prevent them. Kasi di ba sabi nila, prevention is always better than cure. So from the digestive system, we are going to jump into another organ system. And this one is the circulatory system, or what they call as the human cardiovascular system. Okay? Related ito doon sa digestive system kasi the digestive system and the circulatory system work hand in hand in your body. So let's start. So sabi niya dito, the circulatory system or the cardiovascular system is the main transport system of the body. So para sa mga mahilig mag-Shopee at Lazada dyan, parang ninja van ang inyong circulatory system. Sila yung nagpipick up ng mga in-order ninyo from the different warehouses or doon sa mga sellers na pinagbilihan ninyo. At the same time, sila yung nagdi-deliver nitong mga order na to sa inyo. So sila yung nakakaalam na ng mga bahay ninyo to the point na minsan sa sobrang dami ng order mo, hindi ka na nila tinatawagan kasi alam na nila kung saan ka nakatira. So the transport system of our body is the circulatory system. And ano nga ba yung mga tinatransport nitong circulatory system? Number one, it transports oxygen. So siya yung nagpipick up from the lungs ng oxygen at siya yung nagde-deliver nitong oxygen na to sa different cells inside your body. Kasi kailangan may enough supply of oxygen yung individual cells. So kung merong billions of cells inside your body, it is the responsibility of the circulatory system to ensure that the billions of cells in your body are receiving sufficient supply of oxygen. At the same time, sila din yung taga-deliver ng mga nutrients. If you will remember last week from the digestive system, doon sa jejunum, the second part of the small intestine, sabi natin, this is where absorption starts to take place. So pag sinabi nating absorption, ibig sabihin, yung nutrients na nakuha doon sa mga kinain mo, i-transfer na ng digestive system to the circulatory system. So merong mga blood vessels na naka-attach dyan sa small intestine mo at doon nila pinipick up yung mga nutrients, yung mga glucose na nakuha nila sa kinain mo. At pagka-pick up nila, again, i-deliver nila doon sa billions of cells that is in your body. So sila yung taga-deliver. At the same time, sila din yung mga garbage maintenance natin, yung mga basurero na taga-pick up ng mga basura and waste products from the different cells and tissues of our body. So example of a waste product is carbon dioxide. Hindi kailangan ng katawan natin yung carbon dioxide. So pagka-deliver nitong ating blood sa cell ng oxygen, papalit yon, ibibigay niya yung oxygen, yung cell ibibigay niya yung carbon dioxide sa blood. Tapos pag nakuha na ni blood from the billions of cells yung carbon dioxide, ibabalik niya yon, ida-drop off niya yon sa lungs. Para yung lungs natin, ilalabas siya when we exhale. So yan ang primary function ng ating circulatory system. And in order for the circulatory system to do this transportation of the necessary nutrients at saka syempre yung removal of the waste products, may mga different parts ang ating circulatory system. And these are, of course, yung blood, the heart, and of course, the blood vessels. So most of you, siguro pagka naririnig yung circulatory system, automatic ang nai-imagine nyo agad or naiisip nyo agad is yung heart. And yes, the heart plays an important part in the circulatory system, pero hindi lang heart.
yung importante in the circulatory system. Very important din itong blood components na to at saka syempre yung blood vessels. The heart cannot do the transportation on its own. Okay? Parang traffic manager, TMB lang yung heart na yan. Pero yung mismong daanan at saka yung mismong mga delivery guys, this is the blood and the blood vessels. And we will learn more about these components or parts of the circulatory system as we go along our discussion. Okay? So, ayan yung sabi niya. Ano nga ba yung mga functions ng cardiovascular or circulatory system? Siyempre, transportation of nutrients, yung mga kailangan na hormones ng katawan natin for growing, yung kailangan na hormones for the development of specific body parts. Ang nagta-transport din yan is always through the blood. Okay? Removal of waste products, na-explain na natin yan, di ba? Sila yung nagko-collect ng carbon dioxide at sila yung nagde-deliver sa lungs. And of course, related dyan is our gaseous exchange. So pagpunta ng blood doon sa lungs, nagkakaroon ng tinatawag nating gas exchange. Bibigay niya yung carbon dioxide kay lungs. Si lungs, bibigyan siya ng panibagong set of oxygen. So palitan sila para yung carbon dioxide unti-unting bumababa sa katawan, tapos yung oxygen dapat nananatiling mataas yung oxygen content in our body. Okay? And of course, part of the blood components is our white blood cells. And the primary functions of these white blood cells is for immunity. Pero hindi tayo magfo-focus for today dito sa idea ng immunity kasi merong separate discussion yung immune system probably next week or next week. Okay? And then, of course, one of the most important din na function ng ating cardiovascular system, mali lang yung spelling, pero ito ay thermoregulation. So, kulang ng letter E after the R. Thermoregulation, which means nire-regulate niya yung temperature in our body. Kasi dire-diretsong nagsa-circulate yung blood to the different parts of the body, to the different cells. Ibig sabihin, na-maintain niya na 37 degrees or 37.5 degrees relatively average ang ating temperature. Pag hindi na nag-circulate ng maayos yung ating blood, ibig sabihin, it's either unti-unti ng nag-hypothermia tayo, ibig sabihin bumababa yung ating body temperature, nagiging malamig yung ating katawan, which is very damaging sa ating katawan. Kasi ang ating organs, yung tissues and proteins in our body, they work optimally at 37 degrees. So yun yung kanilang pinaka-favorite na temperature. Pag umabot na siya ng 35, 34, medyo may mga negative effects na siya sa ating katawan. So kailangan continuous ang circulation ng blood in our body para mas na-maintain niya yung tinatawag nating temperature in our body. Okay? So ngayon, sabi natin, ano nga ba yung mga important or yung mga parts of the circulatory system? We have the blood, of course, the heart, and the different blood vessels. So let's start with the blood. This is what your blood looks like. Siyempre, di ba, pag nagkakasugat kayo, usually kulay red yung nakikita ninyong lumalabas. And the red aspect nung nakikita ninyo sa blood ninyo is simply one part of your blood. This is what we call as the red blood cells or the erythrocytes. Pero pagka inagitate natin yung blood, specifically pinaikot-ikot natin siya sa centrifuge, makikita natin na hindi lang pala red blood cells ang meron sa loob ng blood natin. Meron din palang mga white blood cells, itong napakakonti na to, which is the one responsible for our immunity, na magiging topic of discussion natin for the next weeks. And then, meron para siyang yellowish part. Usually, nakikita nyo to pag kayo ay nagkakasugat. After nyo magkasugat, parang may lumalabas na parang white na colorless na fluid doon sa inyong sugat. Yun yung tinatawag nating plasma. Okay? Pero for our discussion for today, ang magiging focus natin is itong erythrocytes, which is the red blood cell. Kasi sila talaga yung primary component. Sila yung
nagdi-deliver, nagpi-pick up ng oxygen, sila yung nagpi-pick up at nagdi-deliver ng mga glucose and nutrients to the different cells of the body. At the same time, sila din yung nagpi-pick up ng mga waste products. So itong mga red blood cells na to, napaka-busy nitong mga red blood cells na to. Versatile nila. Ang dami nilang ginagawa inside our body. Okay? It doesn't mean na hindi importante itong plasma at saka itong white blood cells, but like I said, we have a separate discussion for that. Okay? So for the circulatory system, primary worker niya is the red blood cells. Okay? And then of course, we have the heart. So the heart is actually an organ that is made up of muscles. Okay? Very muscular yung heart na yan. And sabi niya, it is approximately the size of your fist. So kung gaano kalaki yung fist mo, approximately similar yung size niya sa iyong heart. So yung mga maliliit ang kamay dyan, ibig sabihin, maliliit din ang inyong mga puso. So the same yung mga malalaking kamay, mas malalaki ang inyong mga puso. Anyway, proportionate yan sa inyong body size. At kahit na maliit yan, i-compare mo sa ibang mga tao, it is able to do the requirements or the necessities ng iyong katawan. So, syempre, wag nating i-expect na ang liit ng katawan mo, tas ang laki ng puso mo, di ba? So, dapat saktong size lang, proportionate. Okay? And ano nga ba yung function ng heart in our circulatory system? Basically, siya ay taga-pump. Siya lang yung taga-bigay ng extra push para doon sa ating blood na magse-circulate. So, kung meron kayong mga anong tawag dito? Kung kayo sa bahay ay merong tangke ng tubig, mapapansin ninyo, pag mataas yung bahay ninyo, mas mababa yung pressure ng tubig doon sa second floor compared sa first floor. Okay, so bakit nga ba? Kasi mas mataas na yung second floor. So, yung iba, naglalagay sila ng water pump sa kanilang mga bahay para magkaroon ng mataas na pressure yung water. So kahit na nasa second floor ka, malakas pa rin yung daloy ng tubig. Ganun yung heart natin. It provides the necessary pressure para yung blood natin magsa-circulate siya ng mabilis. Hindi kasi pwedeng ang circulation ng blood ay mabagal. Kasi kung ikaw ay yung cell na nandoon sa dulo ng paa, at mabagal yung circulation ng blood, ibig sabihin gutom ka na, wala ka ng oxygen, hindi pa nakakarating yung blood na magde-deliver sa'yo. So, kailangan mabilis yung magiging circulation ng ating blood sa ating katawan. So, ini-ensure ng ating heart na enough yung pressure na nilalagay niya doon sa ating blood vessels at saka sa blood, enough na mararating nitong mga red blood cells yung kahit yung pinakadulong cell doon sa paa mo before pa siya magutom at mamatay. Okay? So yun yung function ng heart, kaya siya nagpa-pump. So pag nagpa-pump siya, ibig sabihin, pinupush niya yung mga blood para lumabas na sila doon, ma-distribute na sila doon sa different cells in your body. Okay? So yun yung function niya. So pagka kayo ay tumatakbo or kayo ay nagbabike, gumagawa kayo ng mga strenuous activities, usually nauubusan kayo ng oxygen content sa katawan, bumababa yung oxygen level. So anong ginagawa ng heart mo? Mas mabilis siyang nagpa-pump. Mas mabilis yung tibok ng puso mo kasi ibig sabihin, mas maraming pressure yung kailangan niyang ibigay para mas mabilis yung circulation ng blood, marating nung mga ma-receive nung mga cells yung oxygen na kailangan nila. Kasi pagka hindi nabigyan ng oxygen ang cell, pwede siyang mamatay. Okay? So, pagka mababa ang oxygen level, kailangan mag-compensate ng heart. Mas mabilis siyang magpa-pump ng blood. Pero pagka normal lang naman, yung kanyang oxygen level, ibig sabihin, normal lang din yung kanyang blood pumping. Okay? So, hindi tayo mag-go deeper into the different parts of the heart. Anyway, you are not, anong tawag dito? You are not STEM students. So, we just need to focus on the different functions of these organs. Okay? So, sabi nga niya dito, ano ang function ng heart? Number 1, kailangan niyang mag-generate ng blood
pressure. So para mabilis yung kanyang delivery ng kanyang oxygen and nutrients to the different cells. At the same time, the heart is what separates the different kind of circulations na meron sa ating katawan. And dahil sineseparate niya yon, it ensures na meron tayong tinatawag na one-way blood flow. Wait lang. So bakit importante yung one-way blood flow na ito? You have to understand na meron tayong dalawang uri ng blood. The blood that contains oxygen, ito yung tinatawag nating oxygenated blood, at meron din tayong blood na wala siyang oxygen. Ibig sabihin, kaka-deliver lang niya ng oxygen sa cell. So wala na siyang hawak na oxygen. Ang tawag sa kanya ay deoxygenated blood. So kailangan hindi pwedeng magsama itong dalawang uri ng blood na to. Okay? Kailangan ma-separate sila para alam ng katawan mo kung sino yung mga blood na bibigyan niya ng oxygen at kung sino yung mga blood na kailangan niyang i-distribute doon sa different parts of your body. So, isa sa function ng heart is to separate these two kinds of blood. At nangyayari yon dito sa ating heart. Kaya siya may different parts. Kung napapansin niyo, ito yung kulay blue, iba siya dito sa kulay red. It's because iba yung dinadaanan ng mga blood na may dalang oxygen at saka iba rin yung dinadaanan ng mga blood na walang oxygen. Okay? So yung anong tawag dito, yung mga blood na walang oxygen, papasok siya sa right atrium dito. Tapos, iikot siya dyan, pupunta siya sa lungs. Anong gagawin niya sa lungs? Siyempre, wala nga siyang dalang oxygen. So, kukuha siya ng oxygen doon sa lungs. Pag meron na siyang dala-dala na lungs, papasok ulit siya dito sa heart, and then iikot ulit siya, i-distribute na siya ng aorta. So kung napapansin nyo, tatlo yung exit dito sa part na to. Kasi ito yung part na magbibigay ng blood pressure doon sa may oxygenated blood para mapunta na sila doon sa iba't ibang parts ng ating katawan. Okay? So kaya may iba't ibang parts ang ating heart or may iba't ibang regions. It's to ensure na yung pulmonary circulation, ito yung blood na papunta sa lungs para kumuha ng oxygen, nakaseparate siya sa systemic circulation, which is ito yung mga blood na meron ng dalang oxygen at pupunta na doon sa iba't ibang cells in our body. So hindi sila pwedeng mag-combine, hindi pwedeng iisa yung dadaanan nila. Hindi sila pwedeng mag-mix. Okay? Kailangan one way ang ating blood flow. So, laging ganon, paikot sila parang mga jeep, olongapo to subic, subic to olongapo. So, from the cell, wala na silang oxygen, pupunta sila sa heart. From the heart, pupunta sa lungs. Pag may oxygen na sila, babalik sa heart, and then babalik ulit sila sa cell. So, paikot-ikot lang itong blood na to in our body. And that is ensured by the heart. Okay? At nire-regulate din niya yung blood supply. Okay? Depending on the situation, depending on your metabolic needs. Okay? Pag ikaw ay may injury, unfortunately, na-aksidente ka, meron kang malaking sugat, marami ka ng dugo ang nawala. So yung heart ang gagawin niya, magsuslow down siya. Hihina yung kanyang tibok. Bakit? Kasi kailangan niyang i-slow down yung circulation ng blood para hindi na mabilis na nauubos yung dugo sa katawan mo. Pag mabilis kasi yung tibok niya, ibig sabihin mabilis yung circulation, may sugat nga na malaki, ibig sabihin mas mabilis na mauubos na makakalabas yung dugo doon sa sugat na yon. So usually, in cases na may mga matitinding injury, very common yon na bumababa yung blood pressure, bumababa yung heartbeat, kasi nga nire-regulate ng katawan mo yung speed or yung bilis ng circulation ng blood para hindi maubos agad. Okay? Siyempre, also depending on your metabolic needs, depende din doon sa situation. Pag ikaw ay nagbabike at kailangan mong at ikaw ay napapagod, nauubusan ng oxygen level in your body, syempre, kailangan niyang mas mabilis. Okay? The same pag sa, anong tawag dito?
Sa mga baby, mas mabilis ang kanilang, anong tawag dito, heartbeat. Kasi syempre yung mga babies, they are still undergoing a lot of growth and a lot of development. So, ibig sabihin, mas maraming nutrients yung kailangan ng kanilang mga cells para sila ay mag-develop, para maging child to adulthood. So, ibig sabihin, mas marami yung needs ng kanilang mga cell, mas mabilis yung kanilang heartbeat. In comparison to adults like you, na relatively well-developed na yung katawan, hindi na ganon kadami yung needs ng inyong mga cells. Yung everyday na kailangan lang for the activities. Everyday na energy lang na ginagawa. Pero yung need for development, hindi na masyadong malaki. So, mas mababa na yung heartbeat ng mga adults in comparison to babies kasi magkaiba yung kanilang tinatawag na metabolic needs. Okay? Next is we have our blood vessels. So, kahit may ninja van ka, kahit na meron kang TMB at saka warehouse na nagre-regulate at nag-e-ensure na nadi-deliver tong mga to. Siyempre, kailangan mo ng daanan. Kailangan mo ng highway. At yung highway na yon ay yung tinatawag nating blood vessels, kung saan dumadaan yung dugo papunta sa different parts of your body. And our blood vessels, we actually have 3. We have the arteries. Itong arteries na to, it starts with the letter A. Ibig sabihin, ang movement niya is always away from the heart. So bakit away from the heart ang movement niya? Kasi yung blood na makikita natin sa arteries, these are the blood that contains oxygen. Oxygenated blood ang meron sa arteries. So kailangan, ang movement niya is away from the heart para ma-distribute na siya into the different cells of our body. Okay? So unfortunately, mag-e-end ang aking meeting room in less than 1 minute.